Hello mga Inyans, good morning, no? Magbibenta tayo ng ng yero, kung magkano isang kilo ng yero. Ilagay tayo sa kariton. Gamitin natin yung kariton ni Kuya Toto. Tara ba yan, samahan niyo ako. Ni Kuya Toto, ayan. Gagamitin natin to, magbibenta tayo ng Ayan si Kuya Toto, ayan. Ayan. Ayan si Kuya Toto, oh, ayan. Ayan. Tara. Ayan mga Inyans, yung yung sa may junk shop, no? Titimbangin na nila yung yung dala nating yero. Ayan, yung kilo ng yero is yung kilo na yan is 8. Ang kilo ng yero yan tapos na 8 per kilo. Okay mga Yans, salamat sa panonood mga Yans. God bless everyone. More power. Keep safe. Bye-bye, my Yens.